So, andito na kami sa Grace Farm ng Sapang Bato. Kasama ko si paring Willie. Grabe, lapit. Ilang oras yung biyahe natin, par? Isang oras. Okay, umabot kami ng 1 oras. So, talagang bundok siya. Ito yung paligid. So, Yung mga kasama namin nandun na nakarelax na. Nakarelax na sila. Lang namin. Tapos kami, naglalakad pa rin. naglalakad pa rin kami. Alas kadarating lang namin dito, guys. Guwapin. Ayun ko. May nagsiswimming na rin, no? Ayun na nagsiswimming. Ay, wow. May free trial kayang swimming dito, par? Sana nga, pwede. Ilabas tayo yung palin, eh. Tapos natin yung init natin. Oo. Nagtatayo-tayo na yung mga kasama sa biyahe. Oh. Ay, naga. Saan sila? Asan na? Saan sila, Leia? Asan sila? Gawa rin lang. So, pakita ko yung swimming pool. So, ayan ang swimming pool. Wow. At ito yung kanilang mga cottage. 109, 108. Haro? Baka nandun sa kabila. Kita mo ka rin dyan, Kai. Ganon. Yan, guys, maluwang daw siya. So, meron ng isang swimming pool sa bungad. Tapos, ito yung mga shower nila. Tapos, ito pa. May slide. So, ang hinahanap lang namin yung mga kasama namin na hindi namin alam kung saan sila saan sila Napadpad. nagsulsulok-sulok dito. Meron. Wow. At ayun, meron sila mga light vest. At maganda siya. Maganda, malinis. Yung Hindi siya swimming crowded. pool, maganda sa mata, malamig sa mata. Oh, yung tubig kaya nito, malamig sigurado, no, par? Ayan, ha. Malamig. Malamig, wow. Fresh from the mountain. First from the bundok. So, ito siguro yung kanilang function hall sa taas. Titingnan natin dito, guys. So, Sapang Bato, Grace Garden, no? Grace Farm. Ay, Grace Farm. Okay. So, malaki siya. Ito. Oh. Ay, ito. Yun na yung mga kasama namin. Ano yan? CR o? CR yan? Sure? Siyan? Lagi naman siyan na ito. Wow. Ay, pwede ba mag-vertical dito? Ay. Magkira na ako yata. So, ito yung CR nila rito, guys. So, ito yung kanilang salamin. Tapos, CR to na. Babae lahat. Ay, shit. Inandusay ko yung mga sapatos ko. Oo, eh. Meron. So, meron sila emergency light. Sosyalan yun, eh. Naka-aircon, no? Naramdam ko aircon. Air-condition siya. Ayun po, mendilo na eh. Hindi ba tayo pwede mag-try ng swimming dito? O may bayad na? Siyempre may bayad. May bayad na, no? Wala ba pre-trial? Wow. Nana Lay? Pwede lumundag na. Sana nagdala tayo ng mga damit. Ayun pa pwede, hindi natin ginagawa. Kaya kayo yun eh. Wala mo yung concerns ka, oh. Saan sa akin mag-swimming? Dito nga tapos yung natin. Nano yung tagken eh. Dito, O paro, darami pa paro. Talami pa. Diyan muna kayo na. So, sisilipin lang natin dito kung ano meron sa ibabaw nito.
So, let's check it out. So, meron dito mga cottage din. Ayan yung cottage guys, oh. Tapos, ayun. Cottage din. Ayun nga yung ano, ayun yung daan. Function hall na. Uy! Wow! Silipan kaya pa. Samantalahin na natin yung pagkakataon na makita natin ang paligid. Okay. Ang galing naman. Okay. Welcome. So, ito yung paligid niya. Mata natin si parang Willie. Silipan tayo ng function hall pa. Silipin natin yung function hall. So, napakatahimik. Ano siya? Private 4022. Wow. Napakatahimik ng paligid. Walang masyadong tao. Silipin natin yung function hall. Ayun ang daanan. Okay. Tanan. Ay, pati na. Ito ba itong ito? Kaya panagkas na ako na naman. So, ito yung hagdan nila. Okay. Presko. Hi, girls. Let's see. Girls, QQ. Doon lang. Paikot. So may Christmas tree na sila rito. Maganda ang kanilang lamesa. Uy, may lamesa sila. Oh. Mayayamanin ang lamesa. Round table. Mayayamanin. Oh. Yayamanin yan, Par. Ito yung kanilang Christmas tree. Ayun, no? Red and white. Okay. At ayan naman si Lion King. Ano masabi mo sa lugar, Lai? Matagal naman ang face mask mo. Very what? Very beautiful. Wow, it's so beautiful. Ayun yung kanilang swimming pool. May tatlong swimming pool. So, That is 20,000. so alin ang 20,000 dito pare? Ito lahat. Ito lahat, occupied mo 20,000. Wow. So, kahit na 300 person dito. Tapos per umbrella, kung gusto mong gumamit lang ng umbrella, ito payong 300. 300 per table with umbrella na. So, Malaki siya. oh. So, magkano pag per head? 200. 200. So, anong nakapalob sa 200 na yun? Anong cottage lang ba siya? Hindi. Ano lang siya, ito lang siya. Itong per head ito lang. Tanong mo kay ano? Small cottage, 500. Oh. Big cottage, 800. Hindi. Tapos kung gusto niyan table umbrella lang, 300 pesos. 300 pesos per Mga table. life jacket, may ano, may bayad. Tsaka kung wala kang towel, pero hindi ko na pupunta rito kung wala kang towel. Video ke 600 pesos. Ayan. Private party, package na lahat to. So, 20,000. So, private party. Maximum of 50 person. Pag over person, 300 each. Wedding 40k. Uy, sosyalan niya talaga.
Well. Grace Farm. Sabihin natin ano. Malayo na. Lumabot na. Yung venue. So maganda talaga. Yun ang maganda, yung venue talaga maganda. Kaya doon ang lakad, Pogi. Okay guys, Magunot ka kako, no? welcome to our vlog. Yeah. Hello vlogger. Yes. We're here at what is the place? Sapang Bato, Grace Farm. Grace Farm. Yes, here in Angeles So City, Sapang beautiful Bato. Yeah. place. It's very nature Yes. and fresh air. Okay. So out of the Out this is crowded people. So it's Yeah. better to visit here. It's relaxing. Yes. You Peaceful. can enjoy Yes. all the cottage. Yeah. And then what else? Ayusin tayo. What else, Father? So, if, I know we are sinners, so we are here to confess our sins here. Yes. So we're If you trying have your to. sins, Amen. pray here that in front of Jesus Christ Okay. shrine. Okay. Uh, Magsilapit kayo. Ayan na. that Okay. Oh, ratabi sa mga di. Ay, wow. Inaano ka, Marie Chris, at may patuloy. Walang masagana. Sabi niya, lalapitin ko sana ha. Yayakap ako sa kanya. Ay, ragwa. Atar. Wow. Praise the Lord. Amen. O, sige, pinapatawad na kita, Marie Chris. Ano siguro na. Bigla. Nagkamang na nga ito, Chris. Magbabayang mo yung kita. Wow. Kapit-kapita na ang mga. O, baka na ano, ilayon, lumapit ka rin. Sagapa na ka. Ikaw yung nakamumulit. paano ka na ng kamuting dutong. Ay, joke lang po yun. Pero si Marcos sa mga 8 kordada. Ay, ragwa. Maanyang ba? Maanyang lang mo, Chris na. So, ito yung location dito sa Grace Farm sa Sapang Bato. Ano yung makanya? So, Katang wala. hindi biro-biro ang paghanap ng lugar kung saan idadaos. Hindi niya mararamdaman yun. Para natin sulod na kaya. LED, solar na. Paano po kanya pang-sing ka na? Ayun, no? So, marami silang mga alagang manok na panabong dito. Talagang farm na farm. Oo, bundok na siya. Angeles na kanya. O, bala mo may babayang bulon. Hanggang na, wala ka na. Ay, rugo. May suli. Sabihan tayo. Paggabi na yata. Makulimlim na yung panahon. Oh, City Sport tayo lang. City Sport muna So, tayo bago. Nakikita na namin yung moon. Na, City Sport muna bago. Kamachilis. Oh, City Sport na pa. Alis malalaman natin. Tayo tanong malalaman na kailan na tayo. Pangatlo na natin. Napakahirap. Buti na lang nagsipagkain tayo ng kanin, no? Oo. Wow. Buti na lang kanin na. Wow. Pwede mo isama pamilya eh. Di ba? Dahil buo yung ano. Dapat kasi affordable. Yeah. Correct kayo dyan. Kikisa sa kanya. Ay, wow. Oo, balik tayo dito. No? Wow. Set natin. Tsaka magkano kayo ni? 200? Kaya bining cottage ka rin? Alay pa. Wala sa Linjan. Ay, Lin. Oo, di ba? Si Kanilin. Pamakita na mo ng legs, Lin. Eh? May pangalak tayo. Oo. Ay, wow. Massage ni Lin. Ayun, no? So, ayan yung mga kabats ko nung high school. Oh, parang ang sarap maglangoy, no? Ang sarap magtampisaw. Layon, itulak mo ako, Lay. Please. Itulak mo ako doon. Is 20,000. You can accommodate 100. Person. Wow. Just only 20,000 pesos. Yes, we have all the venues. Okay. Guys, I invite all the batch 1998. If you want to select or choose this resort, kindly PM Jesse so that you can reserve this resort to even 100 to 300 person. Hope so. Hope so. We can reserve this. Yeah. We exceed more than 50. 50%. So this is the best place for us. Yeah. You're right there, buddy.
Yeah, look at that. The blue water. What are you doing, Willy boy? You're trying to kill yourself now? No, no, no! I want to swim na. Yeah, yeah. Me too. Look at that. Guys, can you show the place from here? Okay. Going to the townhouse. So here's the place. Yes, wow. Damn. So if you want to choose this place, kindly PM Jesse. This Grace Lane will be the This is the One best of place. option. Yeah, this is the best place. Okay. Malaki nga. Malalim. Hindi nyo kaya. Wow! Uy, ang saya naman nila. Ang saya. Welcome sa Grace Farm. Tuloy po kayo sa Grace Farm. parking motor, kenyo. Wow. Ay. Motor ka lakot so? Wow. Hello. So this place parang kailangan ng dalawang jeep. Yeah, you're right there, buddy. Kung 50 tayo, dalawang jeep ang kailangan dito. Kasi iba na nga, may So, cha 1818 yung pa-capacity ng kay. Metong halo naman. May sasakyan ng iba. Ah, sabagay, sabagay. Mangontrata tayo ng sapang bato na. Makikibiyos lang kami. Oh, tabi pa. Makikibiyos lang kami sa memo. Okay. So relaxing talaga itong lugar na to. Talagang nature na nature na ito. Okay. O tara. Come again. Kasi yung iba, malayo daw kasi. Nalalayuan yung iba. Pero maganda yung place. Oo. Mag-ano na lang ako. Kung sakali, hindi. Yes, na lang. Pero kung meron kami mahanap ng para sa get together namin ng ibang place, pero kami nag-usap-usap na kami. Oo. Tapos na pupunta kami dito. Hindi patuloy kayo. Maliit na grupo na lang. Kahit na grupo lang nun. Okay, sige po. Ito yung price na, yung Yes po, yung sa farm. Di ba pwede naman per head to, di ba? Okay. Per head po. Yung 20K, ano po, rent po. Rent buo, siya. buo na yun, no? Wala pong ibang papel. Wala nga halo. Okay. Wow! Function hall and then po lang po. Kailangan dito, guys, both, ito, Grace Farm. So if you want to choose this place, So napakaganda naman. So pag inarkila mo siya, ibig sabihin, yung grupo nyo lang ang makakapasok, wala ng ibang tao. Kada ano may add na 5K. Okay. maganda siya, maganda siya. Alila, hindi pa kasi sure yung iba. Relaxing. Oo, hindi pa kasi sure yung... Kaya nga eh. Kung pwede nga lang, no? Gusto namin. Gusto mo na namin maligo eh, kasi wala daw short. Dalang damit eh. Magpanti na lang kayo sa computer. Sanay naman kami dyan, no? Andi ba, tita? 200. 200 po. Bali free lang po namin 1 to 2 years old. Yung may bayad po 3 to 12 years old 100 po. 3 years old. Opo. Kasi problema, wala na kami mga anak na ganyan na edad eh. Mga anak namin, mga nasa 10 na. Lagi na eh. Kaya free na kami. Kami. Mhm. So, Babalik kami dito for sure. for Kaya sure. ano lang, our group lang siguro. Mas mga Napakaganda ng place, no? Malayo sa syudad. Sige po ma'am. Thank you po. Okay, arigato. Vlog yan sir. Apo, vlog po. Mag-subscribe ka na rin sa channel ko. Jesse Cambura. Sige. Okay. Maganda siya dyan, eh. Oo, maganda, maganda.
20,000. Very 20,000. Ano? presyo ko na po din dito. Puso, sobra-sobra na yung Jess. Wala pa pagkain doon, Lai. Eh, package na eh. Package na, ano?